Thank you so much for subscribing. Yeah, pinagbigot. So ayun, video pala. Akala namin na picture.
Makitang ikaw ako'y okay na. Makita lang kita ako'y sumasaya. Basta't kausap kita, basta't kasama kita. Kita-kits with Macdo. Ilang oras na nanginginig sa'kin. Bakit hindi ang aking kakayanin? Bawat hilingin ay aking gagawin kung aking kakayanin. Kita-kits with Macdo. Thank you so much for subscribing. Hindi sa mata. Makita mo kay ako'y okay na. Hinihingi mo lang naman sa akin kung aking kakayanin. Kita-kits with Macdo. Thank you so much for subscribing. Yeah, pinagsigod. So, ayun, video pala. Akala namin na picture. And love and have a good Christmas season, everyone. Thank you so much for subscribing. Yeah, pinagsigod. Di sa Ayun, video mata. pala. Akala namin na Makita mo kay ako'y okay na. Makita lang kita ako'y sumasaya. Basta't kausap kita, basta't kasama kita. Kita-kits with Macdo. Ilang oras man ang hingin mo sa'kin. Bakit hindi ang aking kakayanin? thank you so much for subscribing. Yeah, Bawat pinagsigod. So, ayun, video hilingin pala. ay aking gagawin kung aking kakayanin. Kita-kits with Macdo. Di sa mata. Makita mo kay ako'y okay na. Hinihingi mo lang naman sa akin kung aking kakayanin. Kita-kits Thank you so much for subscribing. Yeah, with Macdo.